po yung x-ray sa medical po. Hindi siya. Ito. May nakitang findings, kaya kailangan mo ulitin yung x-ray mo. Bigyan na itong referral ko. Kailangan mo apicolordotic. Apicolordotic, ginagamit yun pagkatapos ng isang ordinaryong chest exam kapag yung doktor may suspected na tuberculosis. Pag may suspected na tuberculosis, ginalagdaga ng additional exposure yung apicolordotic para mag-view yung abscess ng lungs para malaman kung meron siyang tuberculosis. Actually, ang importance niya is kapag nag-call apicolordotic ka, mas focus ka dito. Kasi kapag dito, dahil magkakaiba yung ano niya, magkakaiba yung distances, dito medyo blurred. Medyo blurred. Pag nag-position ka kasi ng apicolordotic, mas nilalapit mo to doon sa film. Pag mas malapit siya sa film, mas kita siya, tsaka mas maganda yung pagkaka-visualize ng structures. Kasi, pag mas maliit yung OID, mas maganda ang detail. So, mas kita yung mga calcifications dito sa apices. Ang apicolordotic ay isang espesyal na eksaminasyon na para may pakita ang pulmonary apices ng lungs. Kuha siya ng lungs, upper lungs, diba? Sa apex ng lungs. Kasi, yung mga densities na nilalagay sa PA. Importance naman ng apicolordotic exposure is para malaman yung suspected TB, tuberculosis. Pinakuha na ng apicolordotic view kasi importance nun yung mga sa PA, yung PTB or PTB na kuha na dinakita sa PA. Kasi sa PA may mga bones na natatabunan, so pinakuha na ng apicolordotic view. For confirmation na meron tayo siyang PTB. Ito ay isang mahalagang eksaminasyon para sa larangan ng radneck. Dahil dito, mapapakita ang pulmonary apices na walang superimposition ng clavicle. Ay ba yan? Unang-una, ang chest radiograph, ito buo. Buo yan, buong chest. Kapag sinabi mong color apicolordotic, dito lang yun sa taas. Ikalawa, yung position nila magkaiba. Kapag nag-chest ka, routine chest radiography, yung madalas gawin is yung PA. Pag PA, nakatalikod yung patient, parang ganito, tapos dito siya, mula dito siya x-rayin. Pag sinabi mong apicolordotic, parang nakaliyad siyang ganito. Nakaliyad siyang ganito. Oo nga, pag naano sa positioning, nakaliyad siyang ganyan. Tapos ito lang yung nakalapit sa film, tapos dito dinadaan yung x-ray. So, yun. Ang chest x-ray kasi ay isang examination na makikita ang buong heart, lungs, tsaka yung ibang apices. Then, ang apicolordotic examination naman, ang makikita lang doon is yung pulmonary apices above or below the clavicle. Okay. Position na apicolordotic. Siyempre, standing position yun. And medyo maka-lordotic yung pasyente para papagsap yung apices ng lungs. Okay. Ang apicolordotic position, ginagamit yan sa cases ng tuberculosis. Actually, ang ginagamit na apicolordotic kapag meron kang full chest radiograph, tapos napansin ng doktor na parang may calcification, may mga puti-puti na dun sa taas dito. Then, kapag nakita yon, usually yung doktor mag-order naman siya ng apicolordotic. Ang tamang pagposisyon ng apicolordic examination, ang unang gagawin, step forward na isang dalang likuran sa may vertical holder na may IR. At kailangan ang
kamay ay nasa likuran ng belt at forward. Para yung clavicle, ay yung scapula ay ma-pull away or go away. Tapos, ang central radius ay kailangan 10 to 15 degree cephala papunta sa clavicle. Sa positioning naman, ang talaga sa libro, 15 degree siya, tapos nakandred yung pasyente. Kabalik pag kasi pag-professional, tutad namin, trabaho kami sa hospital. So, depende sa figure ng mga pasyente. So, hindi pare-pares ang body structure. Iba rin yung mga angulations yung ginawala namin para makita. So, you know, hindi kami siya nasunod sa libro. So, sa akin lang kasi yun ang experience namin. Kasi iba yung mga structures ng mga tao na mag-check. Ganito sa mga proposition sa akin. Una, one step forward. After yan, nabibig kami mo dito sa bako, tapos na yung sumunod na tao. Kailangan yung pagpandang mo yung upper bako, flat, para matay yung palalabas ng hindi. Tapos na yun, yung pabalik dito, ipo-forward mo, para yung clavicle naka-close, para yung sa inclination niya, makikita yung dito sa chest PA, dinedetermine yung place na to kung merong makikita, kaya kinukuha yung chest PA. Kaya lang, dahil dito sa film na to is nakaharang yung clavicle, kailangan natin kumuha ng apicolordotic view, film. So, dito sa apicolordotic film, makikita natin na wala namang nakikitang kahit ano, and then yung clavicle is properly, mas malayo siya dun sa lungs, kaya may clearer view siya nung yung lungs, upper part ng lungs. Oh, hindi pa din mo. Tingin lang, gagawin lang. Okay na. Please ka.
soon. For now I know that God is for me, not against me. And I could sing an Indian song of how you saved my soul. Up, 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 three, ano?